Ano? Pre, pre. Yan, ma. Ano to, guys? Mga ganda man. Malasa na kurang adlaw. Uy! Mga ganda, ganda man sa pag... Gamay ko. Ay, at bang tiyo niya. Kurang magnajas, kurang magpangko usara may kung gida. Hindi ka na, o sabi tao ka, kaya naganda man na, kay kabalo siguro kang mga rin, ba? Tulo kita. Kurang kimo ko yung ganda man, makay. Hawa nila, ka ba ito? Oo, perhaps. Oo, bitaw. Kining ako ang giinom, pre. Hawa. Karo lang ka istorya. Sige, pinili pagkatak. Maura ni kwarta na ko. O ganahan mo minom, pagpalit mo ginim, ha? Kay grabe na ginuhawa na ko, pre. Ay, di pa maap. Migas ang mga agyanan, te, katulay. Hindi yan ginit. Pero kung di mo kas na kadapita, yung yan. Kurang mawara, mas kung pinakas, migas kung kainom ba. Katulay. Pre, sultian ka lang mo. May di kantidad ang elimnon pagkakaroon. Nisaka na tanan. Nya, kung inyo Ay, lagi. ay nalang gid siya. Ay mo mao ni kalagutan ako. Ay, pinangon. Ang salaga, tagay ba? Ang salaga mo. O gusto kini mo manginom no? Pagkugi mo kinyo. Ha? Para makapalit mo ba? Kung di mo gani, kung di mo di kanila. Panahon na katong kami na amo apre. Tagayan pa ka na mo. Dili ko ka mo hatag. Pagkadawa din mo. Ganun ka mo magkahatag na ko. Mao bitaw ako. Sus, pagkita lang ako sa inyong dagway niyo ha. Muli ka gini lang. Sana ni buti niya inoon. Sige, nag-pre kay katong Final vice play, kini. Saan ka pre nga? Wa pa ni matanong di kuha ni mo lamisa. Indang-indang man eh. Uy, delikado kay pre. Mayabo ang kuwan. Akong bangilan pre ha. So pangili lang ko ron. Akong bangilan eh. Tarili magtimpag-timpag. Impag bitaw. Pinangang ginapay nga ba nung nagtaos ka? Iya pagsigig. Kaya kay sige, samo ka na pretutong mayabo na kuhan. Sige. Pangilan ko rin, pangilan. Inutan na rin mo no? Check ka na. Aba di, ay, usap sa pagkapangilan ni mo. Di mo ni maot. Ato po na pre. Huwag din, tumatarong na ko na eh. Tarong ha! Bukatar pa sa lublak eh. Ayo. Ana, di nagsugo ninyo nga. Nisabot talaga. Samang ka pa rin. Pre, mas ko pre. Ako bigong pangilan. Ay, bahala rin mo. Kining nung na lugar ni ko ha. Sige, pila ba na yung pangilan niya? Kung sabi ba, timpang mo nung nagsamot doon? Ay, Sula ning. o na, ni samot. Ako be. Tama ka pre. Hindi mo ka mo bangil. Pero ano sa taba? Ang sabi, ako ka. Uy. Okay na ni. Okay. Sama ka mo bangin, di ba na mo? Sama yung taong ka, oy. Upang maghapon di ay. Sinahanglan na tarungon. Tarungon tayo, pikit ka nga. Katarungan niya para mo Ang makatarong bangi, anak mo yung makainom. Ay, ang tawag ka nga ako sa. Tarong ako. Tarong ako. Bangit ka para pa mo to. Naman itaw nung duha. Ka na. Oh, sama ni tawanan mo pangil di man ka maoy. Ano pangil na usta mo tawag ka. Ito tali pa ito. Tungko pare biya na nato. Mo sabi tawag ka uli nga. Pangilan na. Ya, para ang tagay ni Pipotar. Dili ba? Kung sama na, talo na kapangin mo. Kuwangan na na. Kung di ara. Dal mo bangin. Oh, pati pinangga kikain ka na mo. Ang dati dating din ka Abitaw ninyo. Para na lang siya ko sa pinangga. Pangilan mo dia. Puta. Pili ka lang, hindi ako ni. Hindi ko ba gini mo bubangil, pre? Hindi ka mau Tarong bubangil. bangil pa kayo. Tarong at bangil na. Kira-kira ya pos. Kira ya. Ay kana. Ay, dili mo. Dili dapat. Dili sa bandiri ini. Kira-kira. Tarong. Kana. Bilasa ginako na napot mo duha. Sa man tao kay kuwang mo. Kuwang ka man tao ka. Kamu bangil ya kayo dari. Na para mapantay ba? Yan dito. Andito. Kuwang ikbang to. Saya na to kaya ni. Kuwang kita tagay igot. Na. Wa na. Kana. Okay na. Leo. Bukay kayo. Leo. Sabi siya noon bang Kuha nga sa! Kuha dari pikas dari. Para mapantay nyo. Na!
Sama tao ni nalayo naman ng tiil yan. Ano di mo kakamao mo? Ano eh? Kopi, ang baya, kopi. Sana naman tao. Pre, ano ko, pre, inom. Kakit nung taon. Oo kayo! Lugar rin sa kuha rin, limang raw. Ako pag yung magawa. Pag bangin ka pre, di niya po mo painom. Hindi, basta matarong ni mo. Tutugon ako sa tao pa. Mo ka na. Sarong Tingnan na. Nagkaro na. Kira magyapon. Ito po na dapat kung sa man siya. Pati na pagkapailan ni mo. Bere. Ari. Na, Kim Pag-Gabriel Picasso. Samtang ka din, kinawa ni Ron. Puro pinuklubla ka ron. Kapoy biyan ito buhaon. Kana. Oh, basta pagkalayo. Kuwang riyo, di mo kakamutan away. Nung sa taong kay. Riyo, para makatarong ng tagay ito. Oo. Nasama rin ni Pikas. Babali ay. Ito ko. Isa gamay. Kana. Tula ng tagaya. Na. Wag na po. Abot ko ang magduha. Kuwang. Ya. Kana. Sari. Dre kuwang. Oh. Puro pinuklubla ka ron. Oh, ya. Kana. Samot. Pwede dari. Bakit pa kayo nung ta? Oh, nabiya kayo. Tabla pa may nagtukot ng balay. Kuwang dre Pikas. Oh, speak up. Sa gamay, pre, kapra. Okay na. Kimpang na hapon. Kimpang. Kana. Oh, na. Oh. Kana. Nag-utak isin yung duha. Kaya po ni pre, para kayo inom. Oh, na. Ako ang pre. Kana. Ay, lagi natin lang, pre. Kaya ako amo magi. Dituyo, para makataro ng tagay ba? Oh. Pero nangabot pa man yung taon. Huwag niya po, pre. Huwag. Ito naman ang himo. Balay ako nabisa. Huwag niya po, pre. Sige, asapre. Pagpatan. Huwag sa pre. Ha? Kupting lamis, ha, pre. Bradley, matumba, pre. Kupting lamis, ha. Sus. Kupting lamis, ha, pre. No. Yun naman. May mayabang ka, pre. Itagop. Itarong to, pre. Kana. Ha? Pero nga ninyo. Si Minister po ay. Kana. Kupting, pre. Yan mo may dito yung taon mo. Dungag. Hindi mo sa pok. Review. Kupti pa rin pero Kupting pitong. Para di mayabo. Kana. Kupting pitong, ha, pre. Mayabo ang red horse. Hindi naman nagkapoga. Ano man eh? Pikas, pre. Nandiyan siya. Kupta ni pitong. Kupta. Sa pitong. O kana. Suko ko ninyo. Na. Huwag mo maapot kili man yung ngani ako na misa. Kupti lang dapre. Ako naman yung naghimo ninyo aning kupot-kupot na lang ko doon nani. Kupti dapre, pero dili mayabo, pre. Nao di ay. No. Kaya hindi mo mangulag tagay. Papakuha ba? Mayabo. Yawa ito ah. Sa silkin mo pangilpangil ang inamis. Hindi man. Ang nakulit pa ninyo bakit na. Sino yung nagwani?